Honda Motorcycle Philippines. Yan po ang ating update para sa araw na to. Month of November, titignan po natin ang mga presyo ng kanilang mga motor, especially kung meron bang nag-increase or sakto lang po, pareho pa din from last month. And mga idols, siyempre, marami pong mga bagong scooter na nilabas ang Honda this year, at especially mga 160cc, andito po lahat sa store na to. Well, ini-invite ko na to visit Honda Guangzhou, Calasiao. Located po ito malapit sa Robinson, Calasiao. Or tawagan niyo po sila sa kanilang number. Yan po na andyan sa ating screen. Pwede niyo po silang i-PM para sa inyong mga inquiries. Mga idols, bago ang lahat, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Paki-hit na rin po ang notification bell para laging updated sa ating mga future videos. Mga idols, meron tayong FB page, Boy Salavaria. Suportahan niyo ako dyan. Like and follow niya. And pinakauna sa po sa ating modelo, yan po ang pinaka-trending ngayon, ADB 160 Discover New Extreme. SRP 164,900. Kung gusto nyo bilhin ng cash payment, 169,700 po ang babayaran natin. Para sa installment, minimum down 31,800, 24 months 8,941, 36 months 7,198. At kung maaga tayo magbayad, may rebate tayo na 200 pesos. Kung mag-apply po ka ng installment, kailangan nyo lang i-provide yung inyong proof of income at proof of billing plus yung inyong photo, at kailangan din yung po isama ang inyong co-maker. Next in our model, Honda Click 160 mga idol. May tatlong kulay ito, white, red, at black. SRP 116,900. Pag gusto nyo bilhin ng cash, 126,900 plus 10k po ang dadagdag nilang kasa dyan. Installment natin, minimum down 15,100, 36 months 5,553. Again mga idols, Click 160 po yan. Next model natin, another 160cc scooter po. Yan po ang Airblade 160, SRP 119,900. Cash payment natin, 119k na lang babayadin nyo. Installment, minimum down 13,800, 24 months ang ating babayaran, 7,000 plus, 36 months 5,810 naman. May tatlong color tayo pagpipilian dito. Yan po, nakikita nyo yung red color, blue color, at gray color. At equip po ito ng single channel ABS. Sa harapan may ABS at dual shocks po sa likuran. Next model mga idols, syempre ang pinakasikat na PCX 160 na next level. ABS version po ito. SRP 145,900. Kung bibili nyo ng cash payment, 149,700 po ang babayaran natin. At sa installment naman, ang minimum down 33,800, 24 months 7,594, 36 months 6,118. Again, pag bago tayo magbayad, may rebate tayo ng 200 pesos. Sa ating ABS version, dalawang kulay po ang pagpipilian natin. Nakita sa ating video, color white, at syempre, yung isang kulay niyan, color black naman. Mga idols, itong ating PCX ABS version, meron itong HSTC or Honda Selectable Torque Control. Again, yan po yung traction control, at equipped din po ito ng single channel anti-lock braking system. Well, naka-disc brake din po yung likuran nito, plus dual shocks din po ang kanyang suspension sa likuran. Next model, PCX 160, the next level CBS version mga idols. Dalawang kulay din po meron dito, yung ating color gray at white color mga idols. SRP 127,900, at ang ating cash payment kung bibili ninyo 131,700. Para sa installment, minimum down 29,800, 24 months 6,695, at 36 months 5,399. May rebate tayong 200 kung maaga tayo magbayad. Mga idols, itong ating PCX CBS version, ang kanyang braking system, naka-combi brake system po ito. Pero naka front disc brake din po ito, at yung ating likuran. And syempre, ang the best dito sa ating PCX 160, dual shocks din po ito with the LED lightings, at of course, malaki din po yung kanyang compartment. PCX 160 mga idols. Next model natin, the new Click 125i Game Changer. Ito po ang pinaka-best-selling scooter in 125cc segment. Of course, SRP 79,900. At buti na lang di po nagtaas ngayong month of November itong ating scooter. Para sa installment, minimum down 5,800, 24 months 5,155, 36 months 4,166 pesos. At mga color option na pagpipilian natin, meron tayong black, orange, blue, red at white color mga idols. Lahat po yan available dito sa store na to, Honda Guangzhou, Calasiao. Pwede nyo po silang i-PM sa kanilang FB page at tawagan sila.
And syempre, ang the best dito sa ating Click 125 mga idol. Liquid cooling na po ang makina nito, ESP engine. Of course, ang the best dito, LED lahat ng mga ilaw niyan at naka-digital na rin. Isa sa pinaka-solid ang performance pagdating po sa kanyang motor na to. At syempre, masarap gamitin. Mga idols, next model natin, Honda Dio scooter naman. SRP po nito, 59,900. Kung bibili nyo ng cash payment, 59,500 na lang. Meron tayong discount para dyan. At para sa atin namang installment, minimum down 4,800, 24 months, 3,936. 36 months naman ang babayaran natin, 3,189. At kung maaga tayo magbayad, may rebate po tayo na 200 pesos. Ang mga color option po natin na pagpipilian dito, meron tayong white-blue combination na yan, red, at syempre, isa pang kulay niyan, yung kulay orange. Yan po mga idols, Honda Dio scooter po. Next, ang our model, underbone naman, RS125 mga idol. SRP nito, 74,900 pesos. At kung bibili nyo ng cash payment, 74,500 na lang po. May discount pa tayo na 400 pesos ang ating less dyan pag cash payment. Installment naman, minimum down, 6,800, 24 months, 4,770, at 36 months, 3,857. Ngayon po mga idols, may rebate tayo na 200 pesos dyan. At ang mga kulay na available ito, gray color at syempre yung red color po mga idols. RS125. Next model natin mga idols, another underbone, Wave RSX naman po. May dalawang version ito. Unahin na natin itong disc brake version, SRP 64,900. At kung bibili nyo po ito ng installment, down payment natin minimum 6,800, 24 months, 4,129, 36 months, 3,343 pesos. Isang kulay lang po yung mayroon nito, color red. At of course, itong ating Wave RSX na to, fuel injection na po yan mga idol. Yun po yung the best dyan. Yun po yung in-improve na ng Honda Motors. At siyempre, from carburetor type, naging fuel injection na siya. Itong color red ito, napaka-forma ng kanyang design sa harapan. At naka-dual shocks po yung kanyang suspension sa likuran. Plus yung kanyang panel, yan po ay analog. Mga idols, itong ating RSX, available po sa kanila. At ang kalaban po nitong model na ibang brand ay ang Suzuki Smash mga idol. Pero ito po, tapos dito, fuel injection na siya mga idol. Ngayon naman sa ating RSX drum brake naman, meron tayong dalawang color na option. Itong color blue at silver color. SRP 61,900, installment natin 6,300 ang minimum down payment. 24 months, 3,968. 36 months, 3,215. May rebate tayo na 200 pesos kung maaga tayo magbayad mga idols. Siyempre, ito po ang ating Wave RSX. Yan po ay underbone. At the best dyan, matipid din po ito sa gasolina. Pang service natin mga idols. Next model natin, Honda CB150X. Time to explore mga idols. At ang SRP po nito, 167,900 pesos mga idol. At para naman sa ating installment, minimum down payment nating i-prepare, 36,800 pesos. 24 months monthly natin, 8,800. 36 months, 7,095 pesos. Mga idols, itong ating CB150X Adventure Touring Bike. Napakaganda nito. At may dalawa tayong color option. Itong sa video natin, color red. At yung isa pa, color black naman. CB150X mga idol. Kung gusto naman po ng mga off-road bike, meron tayong XR150L. Ang SRP po nito, 94,900. At of course, yung kanyang installment naman, ang minimum down payment natin, 10,800 pesos. 24 months, 5,797. 36 months, 4,680 naman. XR150L. At ang mga color option na pagpipilian natin, nakita nyo sa ating video, yan po yung color black. At meron din tayong color red para dito sa ating XR150L na to. Perfect po ito sa mga trail na lugar or medyo unpaved yung mga inyong kalsada. Siyempre, hindi kayo mahihirapan dahil ito ay medyo mataas. Next model natin, mas premium na off-road bike. Yan naman po ang CRF 150L. SRP 144,900 pesos. At para naman sa ating installment, minimum down payment natin 31,800. 24 months, 7,658. 36 months, 6,170. Para sa rebate natin, 200 pesos kung maaga tayo magbayad. Pinaka-premium na off-road bike ng Honda. Again mga idols, nakita nyo yung kanyang suspension. Upside down po yan, gold color. Ang ganda ng laro niyan. At syempre, yung kanyang makina, malakas din po ito. 150cc.
At meron tayong tatlong kulay na pagpipilian para dito sa CRF 150L. Nakita nyo sa ating video, color white. Meron ditong color red at color black mga idols. Next model natin, ang kanilang mga sikat na business model naman. Pang negosyo, pang pasada, TMX 125 Alpha. Yan po mga idols, ang SRP 55,900 pesos. At ang ating installment naman, minimum down payment 3,800. 24 months, 3,744 at 36 months, 3,035 pesos. 125cc displacement po ito. At ang ating color choices dito, meron tayong color black, red, at silver color mga idols. Siyempre yung kanyang dual shock sa likuran, pwede nyo nagdagan pa ng shocks yan kung gusto nyo pang pasada ninyo or pang tricycle mga idol. Available po itong mga unit na to dito sa Honda Guangzhou, Calasiao. PM na kayo mga idols. Next model natin, mas pinalakas na pang pasada or pang business, Honda TMX Supremo naman, the next generation. SRP 76,900 at para sa installment natin, ang ating ipiprepare minimum down, 7,300. Para sa ating 24 months, 4,866 ang ating babayaran, 36 months, 3,934 naman mga idols. May dalawang color option tayo dito, color black at red color mga idols. Again, mas malakas na makina, 150cc, at of course, meron din itong magandang shocks para sa likuran. And mga idols, yan po mga feature natin sa inyo. Abangan po natin ang mga next model na dadalhin po ng Honda Motors sa atin or mga upgraded model. Ang inaasahan po natin dito, baka next year, parating na rin ang Honda Click 125 upgraded version naman. And syempre, i-update ko kayo dyan pag meron na. Mga idols, supportahan nyo ako sa ating YouTube channel. Mas marami pa tayong mga Honda motorcycle update na ibibigay sa inyo. Click nyo yung notification bell para lagi kayong updated. Support nyo ako, like and follow nyo yung ating FB page. Boyet Salabarria. Ciao mga idols at ride safe.